Alam niyo ba yung Project SHASTA ng Adobe? AI-powered audio recording and editing to the web. Kaya kung wala kang ginagamit na magandang microphone, pwede mong mapaganda ang audio ng iyong content. Ini-enhance niya yung clarity ng boses mo by removing the background noise and sharpening your voice frequencies. Ang output, akala mo, nirecord mo siya in a professional studio. This is the normal audio ng aking phone. Narinig nyo maraming background noise kasi maingay dito at nasa labas ako. This is the audio powered and enhanced by AI. Feeling nyo ba na malinaw na yung aking audio ngayon? So, nandito po tayo ngayon sa Paris Park, harapan ng Quezon Provincial Capital. O, check out nyo yung Project SHASTA ng Adobe. We sure mag-enjoy kayo sa AI-powered audio. So check nyo lang yung link sa description or dito sa comment section.